tinuwa or linarang nilarang isda. Gagmay ko ng rumpi kandado mga ka-YouTube. Agaw atensyon ng mga classroom na ito sa Kamangulan National High School sa Ubay, Bohol. Ang paaralan ito, tila nagsimula na ng face-to-face classes at puno na ng mga estudyante ang mga classroom. I-try. So may pagpanihapon no sa mga nagtanaw karon. Ay puro pictures na pala ng mga estudyante. So, wala pa. Ato pa rin inito natong igisa ang mga sangkap. Okay. So, yes, mantika. Come on, you don't even have a phone. What? I don't. Okay, pang lamas na. Lalagyan ng larawan ng bata yung kanyang module na nakalikit sa kanyang silya. Pangunahing layunin daw dito ay makilala ng mga guro ang kanilang mga estudyante. So parang maraming bata, parang kaharap ng guro yung mga bata. Kasi hindi namin alam kung sino yung nag-enroll. Ngayon lang namin nakita kung yan talaga yung mukha. So nilalagyan namin. So muna ito ang linarang nga isda nya rumpi kandado kuno to kung madako na. So una na tong kuan atong painito na tong gisahon ang mga lamas. Igigisa natin yung mga sangkap. Perfect ito for a weather like this, no? Kaya sa pamamagitan daw nito, Bugnaw. kahit papano, ay tila nakakasalumuha pa rin nila ang kanilang mga estudyante. Painiton pa. Nakita ko yung pictures. Napas talaga ako, ma'am, kasi lakmas na isang taon na wala kami nakitang bata. Parang buhay na buhay. Parang bumabalik sa alaala yung mga panahon na kami ay may face-to-face. Nakakaiyak kasi nararamdaman mo na parang napakahalaga para sa isang guro ang kanyang mga bata. Catherine Son, nakatutok, 24 oras. Pakainin ang mantika. Napanatili ng bagyong Maring ang lakas nito ayon Okay. sa pag-asa. Mamataan ang Typhoon Maring sa layong 745 kilometers, silangan ng Kataman, Northern Samar. Good evening sa nagtanaw karon. Kinsa man to? Elvin James Villarin. Ayon sa pag-asa, hindi pa rin nawawala ang posibilidad na magsanib ang dalawang bagyo. At kung nangyari po yan, posible ang sirkulasyon ng bagyong Maring ang malayo. Sunod na itong ilunod is ang ahos. Pwede na ko na ilungan. Kinato ra mo kayo ni. Good evening, Elvin James Villarin. Luto-luto ta o larang. Ang nilarang is like a tinuwa or sinigang sa Tagalog. Pero kini is unique kay daghan siya upuan, daghan siya kamatis. Ato na ilunod ang luya, daghan kamatis, daghan lamas ba? Tanan ilunod ang luya, tanan sibuyas. Anyway, para ni for Bago maging CHR chairperson, naging miyembro si Gaston ng Human Rights Victims Claims Board na tumutulong sa mga lamas diri. militar. Naging pinakabatang miyembro rin siya ng Constitutional Commission na nagbalangkas ng 1987 Dali ra ni. Constitution. Ano kayang mga world record ang pinatag si Lisa ng dati? Okay ra, Boss Elvin James Villarin, okay ra, day off ko ron. And mo ni, kanang nangumpra ko gikan ko Roro sa Cordova. Dito ko nangumpra. So atong isunod o lunod ang kamatis. Daghang kamatis mas lami basta larang, no? Okay. Ulan gihapon tungod ni sa bagyong Maring, no? Uwan. Okay. So, mo na yun. Mingaw man ko linarang dito sa Pasil. So, luto na lang tag atong kaugalingon, no? Na nilarang. Na, ang iba, ato na lang isa ko lang iba. Okay. Iba.
Vigo formula is made of all natural ingredients. It helps enhance your immune system to fight colds, sinus threats. I started working at the age of 10 bilang pasyerero. Manihapon ta. Elvin. Ikara gyud ginusarog tan-aw ron sa kuang live anyway. Dali na ko ning gituyo sa YouTube kay at least dunay maka kita ceiling espada. Wala na ko ni siya gi gutad-gutad ang ceiling espada kay basig halang na sa kayo. Basig dili kaya sa to ang mga chikiting. Funny how you think about that. Claritin helps relieve allergy symptoms from over 200 allergens. Feel the clarity. Feel Claritin Face. Ready. So nakabaho na mo? Ato sa ning laton kayo ang kamatis. Okay, buhat ko sa HTML project while watching. Ikaragi na ginusara no. Thank you for watching. Manghigop tag sabaw. Okay. Sunod na to ibutang ang isda. Okay, ang isda. I'm cooking nilarang. Nilarang is the fish. Straight hair, pero black, never settle. All new Tagay ko sa usa ka panaksa. Sige. Ako ipaagi sa cellphone. Okay. And sabawan na lang nato, no? Arong mas lami. Okay. Yan. Hindi lang isang kundi dalawang record ang tinasag ng solo debut ng isa ng K-pop girl group na Blackpink. Ayon sa Guinness World Records, sa loob lang ng 24 oras naka 73.6 Manghigop taron. views ang music video na nabisa sa YouTube. Kaya ito Dali na ni. music video ng isang solo artist sa loob ng 24 oras. Benji Torres, anha. Kumanihapon, sir. Ali, manihapon ta. Benji, musta? Ang record noong 2019. Na-achieve din ng Humot, no? ang record para Humot. sa most viewed YouTube music video ng isang solo K-pop artist. Sa loob Ano ng yan to ang 24 kuhan? oras. Way lingaw rong gabi una. Never ni Lisa sa Blackpink na si Rosé para sa solo debut niya na On The Ground. And that's my chika this Saturday night. Ako po, si Sa atong Nelson takuban? Garcia, Ivan. Tuwato na to, ugma. Takuban lang na to. Anyway. Bitaw no, kumusta ato ang mga higala diha ay no nga busy karon sa pagtrabaho. Una ibingaw siguro ang uban sa Cebu, especially katong naa sa Lagyong Dapit. Skippy. Atila tuwang-tuwa pa siya. Namiss lang ko kay pwede na dahil ko maka-live sa YouTube. Kay usually mag-live ko pero ni sa ko ang Facebook page, Alan Domingo. Pero at least karon ako aning isuwayan din Bago ka nag-enjoy siya sa maraming treats. medyo init. So, ko na. Siguro ining bukalan atong ilunod ang sibuyas dahonan. Pasko na. Mula sa tahanan ng kasamanan, ako po si PR Cabrera. Ako po si Ivan Rivera, ito ang GMA, walang kinikilingan, walang pinoprotektahan. Wala ang kasinungalingan ng serbisyong katulakan. At dahil sa Saturday, Kami, weekend, it's a family day. Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay ang gabay ng magulang. Kumusta man ang ato ang palibot karon? Si Benji ug si Elvin nagtanaw ron. Lagi tayo usa nagtanaw. Ikaw ba talaga dito, no? mas maganda na dyan. Ay, mas gaganda pa ba dito? Tignan mo. And of course, ito aning timplahan ron. Nakakainis ka. Binibukal. Sinagot na nga kita eh, parang nanliligaw ka pa. Siyempre, kasi gusto ko, Taod-taod pa ni ma-monetize ni Sir Elvin. Kaya kuwang pa ko mga kuan siguro, mga 900 hours, watch hours. simula ngayon, gusto ko, lagi kang masaya. Kumusta man ato ang palibot diha? 10 minutes na. Dugay man ibukal.
ready na diri akong rice alan. Sige, sige. Tanaw lang, so I wish no makapang kwanta, makapang share bisan paglayo. Asa man dapit niyo Sir Elvin sa kwan? Naka sa gawas na doon. Paano po yun? O, halimbawa, di ba? Si Aling Tarsi mo, hindi magluto yun, di ba? Opo, pag nila sa bigyan ni Tarsi. Kapit ang bukal. Sasama na ako sa binakol. Pero pag nagluto siya ng binakol, Sa Basak Pardo. Si Benji Torres, Basak Pardo. Kumusta? Walay baha diha? Si Elvin, Lapu-Lapu, Barangay Pusok. Uy, taga Lapu-Lapu, man ko. Narakos babag, tukos Roro Cordoba kanina na malitog isda. Kay, dito sa Roro Cordoba, kuwan siya, manang genuine nga labas yun pa. Unlike bitaw sa uban, like sa kuwan, tagam na mangumpra diya sa mga merkado diri, mga silang na labas, pero ining limpyo ni mo diri na sinagulan nga dili labas. So dito sa Roro, ako magtan-aon hasang. So kuan siya kanang fresh. So tamis-tamis gyud diha sa sabaw, lami ning sabawa. Nya kaning isda nalimot ko unsay kuan ani, unsay ngan kay ingon atong tindira dako mudag ko kuno ni tabang unsay tawo daw rompi kandado ko mudag ko na. Okay, so nagsugod na siya babos. So hapit na tama kapanihapon, Sir Elvin and Benji. And perfect yun yung larang karon kay bugnaw ang panahon, di ba? Ako lang ipalayo-layo diri kay perting kuan na naman. Init na. Init na. ano yan? Okay. Ipito. Bukal na. Yan ang katunayan na lahat ng pagkakwentuhan natin. Nakapanimaha na mo diha sa kumot sa larang ato ning kuan yang buwa. O basta, huwag mong i-chismis sa iba yung kakwento ko. Oo nga, i-text mo lang, di ba? Nya mas prefer na ko mo gamit og kuan kanang electric stove kaysa kanang LPG. Delikado mo LPG labi na diri sa mo ang close kayo. Yan dili masud kay na nakakuan. Dili sa dinana kadako ang mabayaran nato kuryente. So Elvin is abot diri ang baho. Kumod no? Kumod yun. Pwedeng, huwag mo na natin ituloy lang natin mamaya. Benji Torres nagpuspas mister pang perfect na sa pang tugnaw no. So ato na ning timplahan. Ako mo gamit man jud ko og kwan kanang granules. Seasoning granules. Tuloy natin lahat. Okay. So depende ra pud na. Mas naman eh, itamay mo na lahat, huwag lang ibuot. Mot na. Ang naka-diferensya ra gud aning tinuwa og larang. Ang larang is mas nanam iyang kuan. Aslom-aslom mo tamis-tamis because of the kamatis, no? Kunya kanang mas daghan iyang lamas. Galoto man yun ko akong tiyo diri paitan. Uy, papaitan Ilocano dahil mo, sir? Kay mo nang paborito sa kong amahan ang ganang papaitan. Lami kay ito siya mo luto o papaitan, no? Ilocano mo kong papa, o niya. Basta kusinero sa to siya. So doon ay kasal, mga pista siya kwaon. Usa siya ang paborito nga lutoon o pagkaon kaning papaitan. Kanang Ilocano style gyud ha nga papaitan, genuine nga papaitan kay ang uban artificial man gud na ang isagol kanang pait nga ilahang isagol. Pero kada kong papa kana yung yan. Itatay mo na! Para na, tukmol! Sina na to. Ano? Muli tayo na ba? Go! Ikaw, tama ba? Sarap. Kaya naman, bisita yan. Sige. Unya ganahan magkog na ni lukot ako ning butangan ng lukot. Bulalo ganina o to sir perting busugat pagkalami gyud ana Sir Elvin, no? Kung ganahan ko na papaitan da. Bata pa ko nakatilaw papaitan.
Okay. Kaning linarang, di man guni sagulan nila o kuan. Ako sagulan lag lukot, akong butang lukot diya kay damihan man kog nailukot. Lukot. Okay, gaandam na kog panaksan diri sir. Benji Doris, 900 watch hour. Gamay na lang sir, hapit makain ka. Taas-taas wag yun na, Boss Benji. Tilawan na to ha. Sakto na ba? Ito pa sa mga concerts. Mabuti naman, naalala mo ba na may pamilya ka? I'm tired. Let me rest. Pamigat. Aslong na tamis. Ang inulit, Red Belting nga. Ulit ang inakir Ray Carriedo Lozano story. Karong gabi mag-live ko YouTube. Yapon. Usually ganahan ko mag-live sa YouTube. Ako lang gi-explore ang YouTube live. At least man lang doon ay kasikas ang ako ang channel. Okay? Bukal-bukal lang yun. Oh. So, ugma, basig mag-live ko, kuhaan lang po na akong lutoon siguro na. Pansit. TV moment with GMA Now. Just tap the recorder button, start the screen recording, then tap again Dali to yun siya. stop recording. Nakasave na ang favorite TV moment mo. And check messages or open other apps while watching Ato lang tapunan yung may live sad food. Igpamahaw. For details, visit our So, ayan ako ugma. Magka-live da. Basig makapalitag mga kinason o kinilang mga isda. Ngayon, pinagpipesang panglabas. Dapat patihan So, mga 5 more minutes. Luto na ni. Antibacterial or moisturization, new Dove Care Mas protects nindot magandang isda compared sa karni. No? and moisturizes your skin from within. For more protective, softer, smoother skin, try new Dove Care Protect. Okay, kay hapit naman. Ay, sabot, luto na ni isda. Luto na to ang sibuyas. Dakunan. Yan. ang wise na lamana. Kailit mo din. Oh, Ako ba tangan nila og black beans. Kani ako, kani inato ra kay ning kuan. Larang, no? kaya damit ay nakabilis. At mas mo pa. Surf Ultra Power Liquid. 6 pesos SRP lang. Ako po ang kauna-unahang nakatapos sa Tiguan Manawag. Sa gitna ng diskriminasyon, meron pa rin mga taong naniniwala na kaya mong mapagtagumpayan ang mga pagsubok sa buhay. The craziness na dala naman ng Norgi ng taong gulay. Nutri Sarap Kitchen. Kung kaligtasan na nakamaya, Green Cross. Proven by US and local lab tests to kill germs that cause 100 plus diseases. Pati ang COVID-19 virus. Napatunayan dati, napatunayan ulit. Trust the tested. Green Cross. Grabe na minahal gasol. Ang gasol karon, ang silin mahal gyud bitaw sir nya. Ako kuan ako mga 7 years wa na ko ni gamit og LPG. Silin man to amo sa una. Kani ako gigamit ang electric stove na single burner lang. Mas makadaginot. Para nako ha, diin na nakadako ang charge sa kuryente. Nya mas safe pa siya. Kaya diri gud sa mo very close kayo. So delikado. So kanang electric stove single burner, murag yun ni kay pila naman ako akong asawa duha ka anak. So dili kayo kas ang pagluto, no? Nakakat-on po kani sa moang silingan nga kanang kuan sila, kuryente na lang. Ang kuan lang nakoy giandam nga butane in kaso mag brown out. So at least doon na pa siya kanang spare nga lutuanan. Okay. So manihapon na ta. Andam na mo. Hassle ba ang katunayan? Dahil sa dandruff yan, you need Head and Shoulders. Unlike beauty shampoos, Nakoy kuan na ako'y burner pero kanang silin. Head and Shoulders. Dapat kay 1,009 pataas. Ready na panaksan sir. Okay, man dungan tag pangaon. So
tiwasaan. Okay. Yan po na ta. Swap ta sa muang papaitan. Sir, nindutan na sir eh. Dugay na ko kakaunan ng kuan. Papaitan. Basta maghisgot ang papaitan. Ngayon gusto kong papa. So yeah, specialty ang papaitan. Ilocano style. Lami. So nihapon na to sir. Okay. Ito na ning tangon. Ang lukot. Ulo. Mas daghang kamatis ug iba mas lami. So, ngayon na ta, Sir Elvin and Sir Benji na nagtanaw karon. Tambal ni sa bugnaw nga panahon. Ako ra akong asawa ang magkumbati aning larang ron. Akong duha ka chikitinyo, di kay sila isda. Pero pas lang sa baw, sa baw. Okay. Nakaluto na ko sa kong rice. Akong asawa. Ay, nagluto mo. Actually, mo pag abot na ako gikan sa Roro, kaya namalitog isda. Kanya, karon. Dito din luto. Ganina na unta akong puntag magkuhan niya. Kuhan man, kanang itog na ako. Okay. Okay, Sir Elvin, Sir Benji, thank you for watching. Pakiguban ako karong pagluto og nilarang kanang inato ra kayo, no? Binalay ra kayo nga larang ba. So, stay safe kanunay and good evening. God bless inyong tanan. Thank you.